Sa tindi ng nakitang pagkabaliko ng tuhod ni Giannis, paano nga kaya siya nakaiwas sa isang malalang injury at posible nga bang may paraan para maiwasan ito? Isa nga ba itong malas na naging swerte lang? Ano nga ba ang posibleng sikreto para di lumala ang ganitong klaseng injury? Sa videong ito, ipapaliwanag natin kung ano ang pwedeng nangyari sa tuhod ni Giannis at kung ano ang mga dahilan o paraan para makaiwas sa malalang injury gaya nito. Ito nga pala si Dr. Sal Basman, ang inyong Pinoy Bone Doc, at welcome back sa channel ko. Dito ay susubukan nating imbestigahan at pag-usapan ang kahihinatnan ng mga nakikita nating injury sa mga paborito nating atleta. Isa si Giannis Antetokounmpo sa mga pinakasikat at pinakamagaling na manlalaro sa NBA ngayon. Isa siyang back-to-back MVP na mula sa team ng Milwaukee Bucks. Simula nang pumasok siya sa NBA ay nagkaroon ng malaking pagbabago ang kanyang pangangatawan at laro hanggang sa mahirang siyang MVP noong 2018. Sa kakatapos lang na Game 4 ng kanilang serye laban sa Atlanta Hawks, nakita natin ang natamong injury ni Giannis pagkatapos niyang tumalon at mukhang nadiinan ang tuhod ng isang Hawks player. Makikita natin na malaki ang pagkakabaliko ng kanyang tuhod na di karaniwan na kayang igalaw ng isang normal na tuhod. Maaari nating tingnan ang nagpapatibay sa tuhod sa dalawang aspeto ng anatomy ng tuhod, ang static at ang dynamic knee stabilizers. Ito ang sinasabi nating posibleng sikreto ni Giannis na maaari mo ding mapalakas para makaiwas sa ganitong klaseng injury. Sa unang aspeto nito, ang static knee stabilizers ay ang grupo ng mga bagay sa tuhod gaya ng meniscus o ang cartilage sa gitna ng buto, ang capsule ng knee na nagpapaligid sa mismong surface ng tuhod na parang kumot, at ang mga ligament gaya ng posterior cruciate ligament at anterior cruciate ligament sa tuhod. Layunin ng posterior cruciate ligament ang iwasan na matulak palikod ang buto sa binti, habang layunin ng anterior cruciate ligament na maiwasan matulak paharap ang buto sa binti. Makikita natin na naitulak ng isang Hawks player ang binti ni Giannis palikod na maaaring makasira o makadamage ng PCL niya, kasama na ang meniscus at posterior capsule niya. Masasabi naman natin na ang pangalawang aspeto na nagpapatibay at nagtatanggol sa tuhod ang mga dynamic knee stabilizers. Kabilang dito ang mga muscles na nagdudugtong sa hita at binti. Ang mga muscles sa harap ng hita na tinatawag na quadriceps at ang mga muscles sa likod ng hita na tinatawag na hamstring muscles. Parehong kailangan malakas ito para siguraduhin na matibay at resistant ang tuhod sa pagkabaliko. Para makaligtas at makaiwas sa pagkakasira o pagkakabaliko ng tuhod, kailangan ng pagpapalakas sa mga muscles sa hita at tuhod. Dito, malaking bagay ang tinatawag na resistance exercises at lower body strengthening exercises na dapat gawin ng sino mang gusto makaiwas sa malalang injury sa tuhod. Madalas sa mga atleta at sa mga active players ng sports na may jumping at running movements ay isinasama ang lower leg strengthening exercises at knee stabilizing exercises sa training. Kasama dito ang mga wall sit exercises, standing hamstring curls, at glute bridges bilang ilang halimbawa. Makakatulong ang pagkonsulta sa isang licensed physical therapist o rehabilitation doctor nang sa gayon ay tama ang magiging pagpapalakas ng inyong tuhod. Malaking bahagi ng pagbabago ng katawan ni Giannis mula ng rookie season niya noong 2013 hanggang MVP season niya noong 2018 ay ang mga strengthening at conditioning exercises na ginawa niya sa off-season para maihanda ang katawan niya sa anumang pisikala ng mga NBA games. Maaaring di lang swerte ang nagbigay daan para makaiwas siya sa disgrasya at matagalang pagpapagaling kung nasira ang PCL o ACL niya sa naturang insidente. Malaki ang naging role ng pagpapalakas niya ng hita at tuhod gamit ng iba't ibang lower body strengthening exercises na ginawa niya sa off-season at mga nakaraang season niya. Sa pinalabas na balita ng NBA media sa MRI result ni Giannis, makikitang walang structural damage ang tuhod niya kahit pa kapansin-pansin na nabaliko ang tuhod nito. Napakagandang balita nito para kay Giannis.
sa mga fans niya at mga ibang player na nakiramay at natakot sa napanood na injury niya. Gayunpaman, kinakailangan magpahinga ni Giannis sa basketball dahil kahit walang nasirang major ligaments, ay panigurado namang nabanat at na-damage ang mga muscles nito sa paligid ng tuhod. Hindi man siya makahabol at di makalaro sa current playoffs ng NBA, ay paniguradong masaya siya at ang team niya sa naging resulta ng MRI. Madalas ay inuulit ang MRI pagkatapos ng 2 linggo para siguraduhin na tama ang inisyal na nakita sa tuhod niya. Inaasahan namang makakabalik siya ng maayos pagkatapos ipahinga at palakasin muli ang kanyang tuhod o knee stabilizer sa dadating na off-season. Ayan lang po mga kaibigan at salamat sa pag-like at subscribe sa aking channel. Kung may gusto kayo i-discuss o pag-usapan na injury sa kahit anumang sports o activity, ay ilagay lamang ito sa komento at atin itong babasahin at susubukang gawan ng video. Salamat at stay safe always.